My dear brothers and sisters, sa ebanghelyong ating narinig ngayong araw na ito, para bang binibigyan tayo ng pagsasalarawan kung ano yung pangkaraniwan na araw ni Jesus. Para bang kung lalagyan natin siya ng title or subtitle, pwede itong A Day in the Life of Jesus. Nangangaral, and at the same time, nagpapagaling ng mga may sakit. At narinig din natin sa ating ebanghelyo, ang tagpo na mayroong paralitiko na buhat-buhat ng kanyang mga kaibigan. Dinadala siya papalapit kay Jesus dahil gusto ng mga kaibigan niya na gumaling itong paralitiko. No? Pero ang nakakamangha, itong mga kaibigan niya, may plano. May gusto para dun sa paralitiko. At hindi naging hadlang yung mga dami ng taong nakapaligid kay Jesus para ilapit siya sa Kanya. Narinig natin kung papaanong gumawa ng paraan ang mga kaibigan. Umakyat sa bubong, binutasan ito at ibinaba ang paralitiko sa harapan ni Jesus. Kaya nga si San Lucas sinabi niya, Jesus saw their faith. Napansin ni Jesus ang pananampalataya ng kanyang mga kaibigan. Nakuha nila ang pansin ni Jesus, kaya naman nakamit ng paralitiko ang kagalingang inaasam, pati na din ang pagpapatawad. My dear brothers and sisters, ano kaya ang paanyaya sa atin ng ating ebanghelyo ngayong araw na ito? Kasi simula pa lamang po halos ng taong 2024, no? 12 days pa lamang since New Year. At napakagandang itanong sa ating mga sarili, tayo kaya gumagawa pa rin ng mga New Year's resolution? Yung iba siguro gumagawa, hindi na nililista. Yung iba naman sasabihin nila, among corny naman ng mga New Year's resolution. Kasi may gusto nga akong gawin, may balak akong gawin, pero kung minsan hindi ko naman ito na-sustain, hindi naman ako nagiging faithful at committed sa mga resolution na ito. Common na New Year's resolution, magda-diet na ako. No? Pati ako ito din, isa sa mga New Year's resolution ko. Pero kapag yung mga beshies mo, yung mga kaibigan mo, tara, Samji. Ano ang reply natin? Let's G. No? Minsan din sabihin natin, ako magtitipid na ako. Pero makita mo, ay malapit na ang 2.2 sa Lazada o Shopee. Add to cart na yan. No? O kaya naman yung iba, magsisimba na ako every Sunday. Pero meron pala kayong Saturday night party ng mga barkada mo, napuyat ka, tatama rin next week na lang. No? Pero ang gospel natin ngayon, meron napakagandang paanyaya at paalala sa atin. Dalawang bagay para mas lalo nating maisabuhay ang ating mga New Year's resolution. Unang punto, ang mga bagay ay magandang pagplanuhan. Mga bagay na kailangan pagplanuhan. At ikalawa, hindi lang sana basta-basta pagplanuhan, kundi ito rin ay pagsumikapan. Pagplanuhan at pagsumikapan. The friends of the paralytic man had a plan. May gusto, may nais, may balak, may plano para sa kaibigang paralitiko. At meron silang nais, meron silang desire. Kaya nga, hindi ito naging hadlang yung mga maraming taong nakapaligid kay Jesus para makamtan nila ang kanilang plano. Sa buhay pong pananampalataya natin in our Christian life, mahalaga ang may plano. Mahalaga na alam mo na meron kang gusto. Mahalaga na hindi lang basta-basta go with the flow tayo, no? At ito po ang diwa ng mga New Year's resolution natin. Because when we make our New Year's resolution, we proclaim and believe na hindi lang tayo basta-basta ganito. Na kaya mo pang higitan ang iyong nakaraan. That you can become a better person this year as compared to last year.
Kayang-kaya kong talikuran ang aking pagkamakasalanan. Kayang-kaya kong mas maging mapagmahal na tao. At lalong-lalo na, kayang-kaya kong mas maging banal. Sa pagpaplano, mga minamahal na kapatid, hindi lahat mangyayari ayon sa gusto mo. Pero ang mahalaga, kapag ka may plano ka, may goal ka, meron kang direksyon, meron kang patutunguhan, meron kang gabay na susundan, at hinding-hindi ka maliligaw sa iyong dadaanan. Ikalawang paalala sa atin, sana hindi lang tayo basta-basta nagpaplano, kundi sana pinagsusumikapan natin ito. Ang mga magkakaibigan, hindi lamang basta plano, hindi lamang basta nais, kundi gumawa sila ng paraan, umakyat sa bubong upang dalhin ang paralitiko sa harapan ni Jesus. Napakagandang paalala sa atin na laging mayroong mabuti at magandang plano ang Diyos para sa atin. To become the best person we are meant to be. Pero madalas kasi, hindi natin nakakamtan ang plano ng Diyos para sa atin dahil hindi natin ito pinagsusumikapan. Madalas, naiiwan na lang tayo sa ganito na lang kasi ako, hanggana ko mukeni, parugu-rugu tapa. And in effect, we become paralyzed. Paalala sa atin ngayon na upang maganap ang plano ng Diyos para sa atin, kailangan ang ating pagtugon sa pamamagitan ng pagsusumikap natin. Pagplanuhan at pagsumikapan. Assignment po dahil hindi pa naman huli ang lahat, kasi simula pa lamang halos ng January, maganda na gumawa tayo ng New Year's resolution and ask ourselves, paano ko gustong maging mas mabuti, mas maging mapagmahal, at mas maging banal ngayong 2024. Ipanalangin natin sa misang ito na matularan natin ang mga kaibigan ng paralitiko. Nawa, matuto tayong gumawa ng plano na ating susundan, at ito nawa ay lagi nating pagsumikapan. Amen.